Yo mga kinting, so itong unit karon Lancer Vivo Lancer. Ang concern na niya ay magtingog ginagpandar pa itong i-check. So nakita na to so observe na to diha, natay makita nga crack do ka buhok sa iyang power steering pulley. So kana klaro kayo na sa ato ang video. So kana kanang murag na ibadlis do ka buhok. So mo na siya ang crack nga mo na hinungdan sa pagtingog nga reklamo sa tuang customer.